Balibago Kapalen! I'm Arnel! And I'm Darnell. Hindi kami si Mark and Louie. Pero nag-collab kami with We're in Pampanga. We've signed up para sa DMX 30-day challenge. Pero bago mag-in, Kailangan muna naman prep. Kailangan yung handa ang isip, ang kaluluwa, ang puso namin. at ang katawan! Namin para dyan. Pati na tiyan! Samahan niyo muna kami mag-prep. Tara na! Nano Babo Kabalen, ako na po'y ni Louie Season. Mark Ananan, ng We're in Pampanga. Guys, ngayon po nga daw ngayon is a different kind of feature. Actually, yung gewata mo is tukyan tala i Arnel at saka i Darnel kayong kanilang 30-day challenge. This will be a series of video Mm-hmm. tungkol kayong pamag-weight loss da and muscle gain. Kening DMX GYM. Stuita Kabalen. So, importante kayo ni, lawinta mo nung nanutang resulta da kaya rin na ng 30 days. So, maging niya bang inspirasyon kaya kata mo, o may retain itang karelang weight mga niyan, or lalo pang may dagdagan ng karela. So, exciting niya po ini, abayin niyo kami po. So, let's see after 30 days. So, tara, let's go! Okay, so we're now here in Tikabu and Tika Wings para sa preparation na sinasabi namin. So, before we start yung 30-day challenge, kailangan ihanda natin yung mga katawan natin. At part ng paghahanda is, So, ubusin namin to. Itong side quest challenge namin ubusin muna namin tong 12 pieces of chicken wings and rice. first to finish, a dozen chicken wings. Okay? 1, 2, 3, go! Masyadong masarap, nakakabagal. First time ko kumain ng ganito. Mabilis lang. Tika Wings! Anli pa! Pero nauna lang siya ng kalahating wings. Pero malapit na eh. Grabe, busog na busog ako. Kasi medyo mahaba-habang walang kainan challenge yun eh. So kailangan talaga sa 30-day challenge kasi para sa workout. Hindi naman puro workout lang. Kailangan importante part doon yung nutrition plan eh. Kung paano yung diet mo na pang araw-araw. Dahil matagal-tagal kami hindi kakain ng madami, binatak na muna namin ngayon. Ito na, ginagawa namin parang last supper. Pag ongoing challenge na kami kasi puro oatmeal na lang gagawin namin ito eh. So, hindi mo na lang titikman ito mga ganito karami mong makagain. So medyo matatagal na yung pagbalik namin dito. Kaya babawiin na muna namin. Want to go for the win Go for the win! for the challenge. Tsaka nakaka-inspire kasi yung video na nakita namin isang araw. Napanikita namin sa We're in Pampanga, itong Andy Wings dito sa Tika Wings AUF. So, naisipan namin dito magandang umpisahan yung challenge namin. Kung kakain na rin kami, dito na rin yung Sulit! Masarap. Sulit! Masarap. Ali pa! O, sagot mo yan, loser's pay! Weigh na tayo. Game na? Let's go! Eh, lemon bar pala dito eh. Ba't di pa natin try ito bago tayo pawiin? Eh bakit hindi? Eh, chill na tayo. Last one for the road. Let's go! Let's do it! KTV room. We have a KTV room, sir. 1,000 consumable food center. O sige, let's go! This way po. Ito na ang ating huling sandali.
lang, balik crispy pata din. Alam mo na kakainin mo yan. Oatmeal. Gulay-gulay. Lettuce. Gulay-gulay. So for your information, in vlog ini or in video ini is in partnership with DMX GYM. In location na po is Henyfel Street kay ni Balibago, Angeles City. And ila ing mag-host ketang 30-day challenge ka rin karelang students. So, paano ba ang goal ko? So, ito kasi yung question ko before we start sa fitness challenge. So, what are your fitness goals? Sir Nel, congrats and welcome to DMX 30 Day Challenge. Thank you, Coach. And Sir Darnell, congrats po. And I'll see you on DMX Challenge starts now. So congratulations Arnel and Darnell for enrolling kaning 30-day challenge and good luck on your journey. Yes. So kaya katamo pin po isang sabi ko pin nandin in story ang palyaring maging inspiration kaya katamo at any given point na either mag-lose lang weight or mag-gain la or I don't know nung nano malyari karela at least agawa ta lang balam comparison nung nano itang lifestyle tamo nung nano itang gagawin tamo. And itapin, may itong goal tamo kining Wearing Pampanga is fitness goals mo naman. So pansinan nyo guys na itadagdagan na rin feature tamo including these kinds of businesses like a gym. Yes. This will be a series of video na pwede yung sundan. At the same time, pwede rin pakiapusan. Kung bisa kayo rin mag-lose weight. So dakala salamat kabalin kayong pamalbek kaya kaming video. Abangan tala after 30 days or I don't know, lawin tamo po nung nanong malyari kayong journey da. Until our next discovery. Peace out. Bye!